Akala ko may flood control na. Bakit parang swimming pool classroom natin? Oh shit! Sir Miradora, what if Binaha classroom? Kahit may flood control daw, buti na lang waterproof ang sulat ko. Oh wait, hindi pala. May libreng merienda pa, oh. Next subject. Arling Pantubig. Isa lang akong tao, hindi ako flood control project. Gold medal na to sa swimming. Sinong may sagot kung paano tuyuin ito? Tag mo tropa mong laging late, baka abutan pa ng baha sa classroom. Oh, swim na kayo dito. Sa Pilipinas minsan mas mabilis pa ang baha kesa sa project. Like and follow na para safe ka. Like ko na. Follow ko na.